Magandang tanghali. Nandito kami ngayon sa may New Washington at kakain kami ng talaba. So dito kami sa Baby Love Oyster House. So ito yung mga talaba. So medyo mura yung talaba dito dahil nga tabing dagat at marami nakukuha. So ngayon yung presyo ng talaba ay 45 per kilo. So minsan daw nasa 35 lang. So umorder kami ng 4 kilos nito. Kakain muna kami at sinamahan din namin ng konting liempo at konting shrimp at yung kanilang mga fresh na huling isda. Ayan, and nandyan yung mga isda. So New Washington, dito sa may tabing dagat. Ayan. So kain muna kami. So naghihintay kami ng order. Ano nga in-order natin? Talaba, liempo, hipon, isda. So nandito kami ngayon sa Baby Love Oyster House. Dito sa may New Washington. Katambak, New Washington. Si Papa oh. Ayan. So shrimp, tapon na, sorry. Tapos yung talaba natin. So tapos na kami kumain, pahinga muna ng konti. Makakahilo pag marami ka nakain pero sobrang sarap. Subo ka lang talaga ng subo. So ulitin ko, yung talaba ay 45 per kilo. So naka 6 kilos kami. 6 kilo in order namin. Then sinamahan na rin namin ng isang isda na kinamatisan at 2 liempo. Saka isang ano na rin, garlic shrimp. So pahinga muna bago umuwi. So dito kami sa Tambak, New Washington, dito sa may Aklan. One love, y'all, cause we're together, united, baby, under one roof. Come on, in a house of sounds. It's
one love, y'all, forever and ever. We are free. We are love. We're round. We're skinny. We're big. We're small. But we have love in our heart. And we want you in as long as you bring the love.